Gutad. Ngayon ba siya muna ang maggutad sa mga lulutuin ko. Kasi galing pa ako ng bilya. Nagbabarnish ng rocking chair. Magluto kami ng lulutuin. Bicol Express. Balawarte Express. Mga rikaras, mga batiya. Baboy. Batong. Mga rikaras. Ahos, luya, sibuyas, sili. Lagyan natin ang luya. Tapos lagyan natin ang luya. Lagyan natin itong sibuyas. Tapos ang sibuyas ito. Ahos, bawang. Lagyan natin itong sili. Tapos ng sili, itong karne, baboy. Sumabadi ang resulta. Isa muna natin ito. Tapos lagyan natin itong Coco Mama. Timplahan na natin mga bali. Bitsin. Yan ako mga bali. At saka takpan. Dahil niya kumulo. Kumulo na mga bali. Saka natin ilagay ang batong na mga badi. Dahil kumulo na mga badi, lagyan natin ito ang batong. Inubos lahat ng batong kasi sobrang dami. Yun na po. Yan, okay na yan mamaya. Ne. Tama ba di?
Pakuluin muna natin. Mga buddy, kung luto na ba? Alright. Parang luto na to mga buddy. Ito na ang Bicol Express natin mga buddy. Makan na tayo sa hapunan. Po tayo mga buddy. Ito po yung ulam namin, Bicol Express. Yan, kain. Kaun. Kaun tayo. Kaun. Kain, mga buddy. Shout out deh. Shout out yung ano ko. Shout out sa mga bade. Mga kabalo, Shout out ka mga adibot. Ma?